Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Una higit sa lahat, ang pagbati sa ating dakilang Diyos, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Isus. At ako'y mabati sa ating blood pastor, Will D. Estrada Almeda, sa mga blood children, sa mga inamahal nating mga kapatiran sa hapong ito, isang magandang hapon po sa inyong lahat. May mahal, ako po, isa sa pinagpala ng Malpanginoon. Amen. Dahil po, ako isa sa pinili ng Diyos. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na kung saan po ang mahal ay ang aking layunin, ang aking target ng aking buhay noon. Talagang malayo dito upang tawagin ang mahal na Panginoon. Ang aking ugali noon ay napakapangit, ang dami kong bisyo. Alak, sugal, mariwana, sigarilyo, sabong, tambay, barkada, fraternity. At gusto ko magkaroon ng gang na akyat bahay at mang hold up. Ngunit po isang araw, tinawag po ako ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at ang aking buhay ay binago ng Diyos. Amen. Hallelujah. In short, mga mahal, noong nagkaroon ng uh, mission ng ating blood pastor, nakyatin ang grupo ng Abu Sayyaf, doon sa lugar ng Hulosulo. One time, nagmeeting ang blood pastor doon sa sala noon sa Berlin. Isa-isa kaming tinanong kung ilang percent ang aming pananampalataya. Sabi ng Blade Pastor, 90 percent? 95 percent? 99 percent? 100 percent. Sabi po namin, mahal pastor, 100 percent. Sabi ng Blade Pastor, hindi pumayag ang gobyerno upang ating akyatin ang kampo ng Abusayap may choice tayo, may isang opsyon. mag tayo ng helikopter upang tayo doon bababa within 5 uh, km kilometers sa kampo ng Busayap at tayo magpaiwan. Talagang imposible, mga mahal. Ngunit, gumawa ng daan ang mahal, ang mahal Panginoon upang magkaroon ng magandang kapamaraanan. Nakarating kami ng Sambuanga, nakarating kami ng Hulusulo, at nakaakyat po kami sa grupo ng Abu Sayyaf. May mahal, mayroon pong uh, message ang Malacanang, ang buong mga uh, masundalo sa buong uh, Bulosolo, na hindi pwedeng pakyatin ang grupo ng Abu Sayyaf. Ngunit po, nung kami pakyat na, mayroong checkpoint doon at saka simply identify sa amin na kami nakabarong na naka sleeve. Dahil yung mga umakyat doon, akyat baba, talagang kubaga, probinsya yan, eh makikita yung nature ng mga tao doon. Ngunit, mga mahal, doon pa lang naghimala ng malpanginoon. Hindi po kami hinarang. Bagus po, pinabanti po kami. Man, praise the Lord. Sa una, -una lang kunti, mayroon na namang checkpoint point na akala ko mga kafgo o kaya mga sundalo rin. Hinarangan po kami. At uh, yung iba umakyat sa sakyan namin. Yung iba naman, umakyat doon sa sasakyan ng Blade Pastor, sa FX. Ang amin naman, dahil sa katuwaan namin, dahil nandoon na kami, binigyan namin sila ng mga leaflets. Inibitahan namin na Jesus Miracle Crusade narito. Ang Jesus Miracle Crusade narito ang Diyos nagpapagaling. Oh, ang sabi ng aming guide, Brad, mga abusayap na yan, delikado kayo dyan, huwag yung bigyan yan, mga muslim yan. Ngunit sa kabila niyan, mga mahal, dahil malinis po yung aming puso, wala pong nangyaring kung anumang bagay na sinaktan kami. Pagdating na doon sa kampo ng abusayap, nakita po namin, duman po kami doon sa kanilang checkpoint, napakarami nila, napakarami mga bahayan doon, uh, panay panaykaway nila doon sa sakyan na dinadala uh, dala po namin. And then, nung hindi na kaya ng aming sakyan, nilipat po kami sa 6x6, na para makapasok doon sa kanilang mga kampo. At nung pagdating namin doon, nagpakilala na si Commander Robot na sabi niya, ako si Commander Robot, narito na kayo sa aming kampo. Kaming lahat narito ay mga busayap. Nagpicture-picture kami doon, yung iba ayaw. And then dinala kami doon sa isang bahay na walang dingding. At sinabi ng commander na yan, Pastor, lahat ng gagawin nyo, gagawin nyo dito. Malaya kayong manalangin, malaya kayong magsasalita. Ang sabi ng Blade Pastor, dahil kasama po ako, Pai John, nasana yung ating sound system. Ang lugar ng Abu sayap, nagkaroon ng mini crusade, ang Jesus Miracle Crusade. Hindi basta-basta yan, mahal. Mayroon po kaming sound system. Mayroon kaming battery dahil walang kuryente. Mayroon kaming kortina dadala mayroon kaming megaphone. Talagang layunin doon, magkaroon ng Bible study. Napaka-unique po, mga mahal. Na mag-Bible study ka doon pa sa kampo ng Abu Sayyaf. Nakasadsaran ng gira at nakasadsaran pa ng mga hostage. Ngayon, mga mahal, sabi ng Mandi Robot, sige, magsalita kayo, gawin niyo ang lahat ng gusto niyo. Ang Blood Pastor, tinawag ang ating uh, beloved Jeremy. Okay, Hermie, nagpawit, hindi Christian song, hindi nagustuhan ng mga busayap, sa kalaunan, mukhang nagagalit na sila. Ang sasakyan nila, 6x6, six six, pinapagpag na nilang dingding dahil galit na galit na sila. Nakita ko ang isang abusayap, nakadapa na doon, binalahan yung 60 caliber na masinggan at tinutok na sa amin. Ako'y lumapit sa tabi ng bilabit pastor. Sabi ko, mga Panginoon, kung matuloy ito, sana po wag mangyayari ang sabi ng Malpastor, pastor, Lord John, huwag ka matakot mamatay. Huwag ka matakot sa baril. Huwag kang matakot sa busayap. Hindi tatagal maghihimala ang mga <laughs> Noong nagpapawit ang ating, uh, ang aming kasama, Blake Kermi, hindi nagustuhan ang busayap. And then, nagsalita ang bilawid pastor na parang normal lang. Tinawag si Commander Robot para magsalita na rin. Talagang parang napaka-normal na ang pangyayari na walang abusayap, walang mga mamatay-tao sa harapan namin. Si Commander Robot tinawag, pinasalita, commander magsalita salita ko ano sa lubin mo. Tinuro ni Commander Robot yung mga bala ng mga uh, baril, bala ng M23, bala ng mga uh, baril ng sundalo dahil daw hindi daw sinunod ang uh, rules ng gira. Kahit may mga hostiles daw, ginigira sila. So parang nagsumbong And then po nahal, after nila, pagtakip dilim, kami naman ang nanalangin. Nung nanalangin kami, doon na hindi nagustuhan ng mga busayap. Isa-isa kami kinakalabit, dinadala doon sa malayo, tanggalan kami ng wallet, tanggalan kami ng damit, tanggalin kami ng sapatos. Sabi ng malpastor, pastor, isa kami kinakausap, huwag kayong matakot. Ang lahat ng gusto nilang kukunin, ibigay nyo. Hindi tatagal ang mahal na Panginoon gagawa ng Himala. Tuloy-tuloy ang puri namin mong mahal hanggat na inabot na kami ng gabi. And then, kinabukasan, si Kumandi Robot, ang usapan pupunta doon sa kampo ng mga, hostages mga hostages para ibisitay ng Malpasor, ipag -pray. hindi tumuloy si Kumandi Robot dahil may balita siya galing Maynila na Kumandi Robot, nandyan si Pastor Almida, Mag-ingat ka. Pugutan kanya niya ng leg. Si Commander Robot, hindi siya tumuloy dahil may isang abusayap na commander din na kapatid ni Commander Robot na si Andan. Sabi niya, Pastor, pasinsya na. Si Commander Robot hindi natuloy sa araw na ito dahil may, balita na nandyan ka daw, pugutan mo siya ng leg. Isang commander ng lahat ng commander nag-alinlangan. Amen. And then, ng second night na kami, doon pinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa amin at sa mga abusayap. Noong kami nagpupuri, pinapatigil kami ng abusayap dahil nga maingay. Sabi ng abusayap, tama na yan. Dahil para kayong mga intelligence, pag narinig kayo ng mga sundalo, magkakagira dito, magkaputukan, para kayo nag-iingay lang, para malaman, nandito kayo, nandito kami. Ngunit, nilingon ng beloved pastor, sabay sabi, walang sinumang mang makapagpatigil ng aming pagpupuri sa mahal na Panginoon. Sabay laylo ang boses ng abusayap. Sige, ituloy nyo, ngunit hinaan nyo lang. Tuloy-tuloy ang puri namin, hindi tumagal na feel namin ang Holy Spirit ng Malpanginoon kung saan nagkaroon ng kapuspusan ang mahala na Panginoon. Nadama po namin ang aming kasama, nag-speaking tang, ang isang abusayap na takot siya nagpaputok ng one time. Isang paputok sa taas. Kung baga, pumutok ang baril, kaya kaming tablan. Nag-warning siya siya, sabi niya, tama na yan, tama na yung pagpupuri nyo. Ngunit tuloy-tuloy ang pagpuri namin hanggat na nainip silas sa kahintay. Tinatanong kami kung kailan matapos. Sabi namin hanggang magdamag. Sabi nila matulog na kayo kasi pagdating ng alas 4 ng madaling araw, magdanak ng dugo. Nasa isip ko naman, mahal Panginoon, kung dito ako mamatay, baka tamaan lang ko sa paa. Sabi ko sana sa dibdib na o kay sa ulo dahil wala kang maramdaman na sakit. Ngunit hindi pa rin yun ang way ng mahal na Panginoon. Habang nagpupuri kami, nagpupuri, nagpupuri, ang abusayap, tinutukuran kami ng kanilang mahabang baril, inihiga kami dahil nga daw matulog na kami, ngunit hindi kami mapigilan. Kami patuloy na nagpupuri sa mahal na Panginoon. Ay bang kasama namin, umabot na ng 40 days pataas ang kaniyang fasting. Ako, dalawang linggo lang. Kunting-kunti lang, kumbaga ang aking balang dala, napakakunti. Yung aming kasama, tinatanong, bakit kayo narito? Malayo ang tanong sa sagot. Ang sagot, Brad, hindi kami natakot mamatay. Nang kumbaga, sige, patayin mo na kami. Hindi kami matakot. Ngunit hindi yan ang pinagtuunan ng pansin ng Abu Sayyaf. Naka talagang kumamatay tao ka, ang layo ng tanong ko sa iyo, patay na kita. Ngunit, mamahal, tumagal kami ng tatlong buwan. Imagine, tatlong buwan, tumagal ka doon sa kampo ng Abu Sayyaf, kinakakatakutan ng lahat. Buong mundo, natakot na. Wala nang courier nang pumunta sa Pilipinas eh. Kaya naisip nila, paglapag pa lang ng airport, Abu Sayyaf na agad. Ngunit ang grupo ng Jesus Miracle Crusade, isa sa commander ng Abu Sayyaf, nagsalita, tinanggal ang bonet sa milyon-milyon na mga kristyanong nakilala ko sa buong mundo. Isang tunay na kristyano lamang ang nakilala ko, ang Jesus Miracle Crusade. Right, Kasama na po tayo dyan, mga mahal. Dahil po ang Jesus Miracle Crusade, walang iba kundi ang congregation na ito at narito ang man of God ng kanyang panalangin, right, ng Diyos. Mga mahal, Inabot kami ng tatlong buwan. One time, ang sabi ng isang commander, dahil magandang nandito kayo, ilang araw pa lang kami, apat na kagad ng mga hostages na palaya, yung taga Malaysia, na palaya na kagad. So, ang ganda, ng, ang ganda ng flow, ang ganda ng, kumbaga mayroong pag-asa. Sa tagal-tagal na walang pag-asa, nung pag-apak ng Jesus na crusade, sa lugar nila, apat na mga hostages na palayan na agad. So sabi ni di Robot, ganitong gawin natin, magtandim tayo. Susulat kami. May pag-asang mapalaya ang lahat ng mga Europe European hostages sa pamagitan ng prayer and fasting ng Jesus Miracle Crusade. At ang tatlong kasama po namin ay pinalaw, pinaluwas papunta Maynila. Napaka-imposible. Doon ka na sa grupo ng Bosep, pauwiin ka pa. Dahil po, anong sabi ni Commander Robot? Hindi kayo hostages. Kayo mga bisita namin at kayo ang makakatulong sa amin. Yes. napakaganda ng mga, kumbaga, napakaganda ng relasyon ng Abu Sayyaf at Jesus Miracle Crusade. Kung malaman nyo lang po, may mahal. Mali lang po yung talaga yung balita eh. Pinugutan kami ng Abu Sayyaf, pinahirapan kami, pinagutuman kami. Actually po, sabi ng Abu Sayyaf eh, handa kaming lumaban para bumili lang ng pagkain nyo doon sa hulu. Gusto namin masaya kamu, mo. Kayo, Masa gusto namin, mataba kayo. Mus gusto namin, kakain kayo. Oh, Ngunit, lumingon ang Bilay Pastor, hindi dito ang lugar na kakain tayo. Abutin tayo dito ng buwan, abutin tayo dito ng taon, hanggat mamatay tayo kung kakain tayo. Doon sa Maynila, doon tayo kakain. Doon tayo mag-celebrate ang ating tagumpay Allah, sa mahal Panginoon. Kaya pong mahal, nung nandito ng aming kasama sa Maynila, nag naman kami. Hindi na sila nakabalik. May balita pang may pinatay na tatlo. Ang sabi ng Busayap, si Manong Abol, John, kung gusto makita ang pinatay namin, sinunog pa namin. Nandun, pinunta namin, talagang nasunog yung tao. Talagang open sila sa amin. Hindi sila yun. Hindi yung tatlo. Nasa nila. Ang ginawa pa ng Abu pinasundan pa ng isang Abu sayap, Pumunta pa ng Kunita Astrodome, yung Abu na pinaispay at naunang muwi. At binalita sa amin, sabi niya, napakarami nyo. Sobrang dami nyo. Nakita ko ang grupo nyo. Hindi basta-bastang uh, pastor ito, sabi niya. Napakalaki ng kanyang pinangungunahang tao. So, yun mga mahal, hanggat na inabot na ng no man's land. September 15. Malaya kaming pumunta ng ilog, malaya po kaming, lahat ng gagawin namin, malaya po kami. Minsan, nandun kami sa checkpoint. So, mga mahal, inabot kami no man's land, September 15, nakita namin si Commander Robot doon sa checkpoint, sabi niya sa akin, Marjun, halika, magsuplays ka. Sabi ko, hindi po, magigib kami. Sabihin niyo, sa sabi beloved pastor, bukas na bukas, uwi na kayo. Lahat ng mga hostage, napalaya na. <laughs> ako ito ang tuwa na umuwi. Binanggit ko sa si malpastor, malpastor, uwi na tayo bukas kasi mga hostage, napalaya na. Ang isang commander na si Cesar John Halika, hilutin mo yung ulo ko masakit. Binulungan niya ako. Ang importin ko, yung baril ko dyan, na di magasin, bitbitin mo, labanan natin ang gobyerno. Sabi ko, hindi pwede. Ang malpasor kasama namin. Walang gira bukas. Kasi sabi niyang robot uwi na daw kami. Sabi niya, pag walang gira bukas, ang lahat ng bala ko, paputokin ko. Mahal, pagdating alas 12 ng gabi, kinanyon kami ng kinanyon. Talagang no man's land na pala. Kinanyon kami ng kinanyon hanggang umaga. Pagdating ng umaga, helikopter at aeroplano lumilip lumilipad na. Binubumba na kami at ginigira na kami ng machine gun pagdating ni Commander Robot. Ano pang ginagawa nyo dyan? Maglikpit na kayo. Delgira na. Alis tayo. Sabi na namin, Malpastor, sama ba tayo? Hindi. Iwan tayo dito. Sabi na yung Commander Robot, ayaw na Malpastor. Magpaiwan na kami dito. Sabi niya akong kakausap. Pastor, sama ka. Pag namatay ka dito, idagdag pa yung kaso sa akin. Kung mayroong gira, lalaban kami para sa inyo. Sumama po kami. Ano mahal? Pagtawid namin sa highway, hindi, mo, hindi ko makalimutan. Sa sobrang, hindi mo pa alam kung saan yung putok. Tsyug, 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 magano'n. Talaga, baga sobra-sobrang power pinakawalan sa amin. Yung karsa ng highway na yan, hindi namin matawid-tawid. Dahil nga, salit-salitan yung mga malalaking truck na puno ng sundalo at uh, malaking uh, armas. Yung 50 caliber, tumutugtog yan, balikan. Tinaymingan namin makabanti yung sakyan, pagtalikod, sabay tawid kaming lahat. Bumalik bigla yung tanki di gira, armor card. banatan kami ng 50 caliber. Nagkawasak-wasak ang grupo namin. Kami nakatawid, ang iba hindi. Talaga makita mo, akala mo pelikula. Ang latang ng bit-bit na abo sayap, laglag, sulot, takbo. Dahil bala nandyan. Ngunit po, pagtawid namin, anong sabi ni Commander Robot? Kumplito ba ang mga haliluya? Opo, Commander, kompleto. Hindi natin kayang labanan, gobyerno. Hingi ako ng panalangin sa inyo. Nanalangin kami. Ang lahat ng mabusayap, nanood lang. Araw na nalangin kami. Dalawang linggong ginigira kami. Walang encounter sa panahon po namin. In short, mahal, last time, pauwi na kami. Nagpaalam na si Commander Robot sa amin. Isiklod namin kayo doon sa dagat. Bahala na kayo doon pumunta sa Maynila. Sasabihin niyo yung dapat namin sasabihin. May mga message kami sa Malacanang. Sabihin niyo, nagyakapan na kami. Huwag na kayong mag-ingay doon. Ni plastic, ni ubu, ni plastic light. Huwag na kayong plastic light dyan. Pauwi na kayo. Mga mahal, hindi namin alam. Pagtalikod lang namin. Nagkaroon ng encounter Abu Sayyaf at mga sundalo. Ang daming namatay sa kanila. Kaya kung saan ang mahal ang anak ng mahal Panginoon, nasaan ang man of God, naroon ang mahal na Panginoon. Pagsipirit lang ng Abu Sayyaf at Jesus Marcosid, binanat banatana sila doon. Aeroplano at helikopter, may tanki de gira, may combat operation. Napakalakas ng pwersa. Sa dagat, mayroon pang nibi. Talagang walang kawala kami. Ngunit sa Himala ng Diyos, trisi kaming umakyat, three kaming umuwi. amen? Yes, amen. Talagang dakila ang Diyos po natin dito Hallelujah. sa Jesus Marcosin. Dagdag pa, mahal. Nakurinto po ng 34,500 volts sa, sa, rooftop namin. Nasunog ko aking kamay, aking palad, nasunog. E aking talampakan, uh, nagsilusutan ang mga apoy doon ng kuryente. Ngunit po, buhay po ako. Dakila ang mahal na Panginoon. Oh. Lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila Tanging sa ating nakilang Diyos po lamang.